Sa kanyang live program na Thanksgiving and Worship Presentation nitong linggo, muling hinamo ni Pastor Apollo C. Kibuloy ang Makabayan Block Congressman na kondinahin ng mga gawa ng CPP, NPA, NDF. Ang hamon ng buting pastor ay kasunod sa plano ng mga ito na sampahan ng kaso si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa naging komento nito sa pagharang sa hiling na confidential at intelligence funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Bakit hindi niyo sila idimanda Ang dami nilang pinatay. 50,000 sobra na sa 54 years. Wala kayong kibo. Pinuna naman ni Pastor Apollo ang pananahimik ng makabayan black congressman sa mga ginawang karahasan ng mga NPA. Tingnan ninyo, dinimanda ba ng tatlong itong nasa kongreso ang NPA na pumapatay na walang awa? Dinimanda ba nila yung pumatay na kasama nila doon sa Rano Massacre? Na mga bata pinagmamasaker? Ang isang infant initsa sa taas, sinalo ng bayoneta? Mga ina tumatakbo sa isang bahay para maka, makalaya sila sa pamamaril ng masinggan nila? Hinabol pa doon, pinagpapatay pa doon, pinag-itak at pinagpuputol ang katawan. Meron mang sinabi ang tatlong itong nagkukunwaring nasa kongreso na sila ay mga makabayan? Meron ba? Ma? Ni konti, wala kang narinig. Sa huli, tinawag na mapagkunwari ni Pastor Apollo ang lahat ng nagsusulong ng kapayapaan na hindi kumukundina sa NPA. Anyone who does not condemn the atrocities of the NPA do not love peace. Anyone who do not condemn, especially government officials, especially you, congressmen, specifically kay Tatlo, if you do not condemn the atrocities that the NPA has done for 54 years in this country, sowing hatred and killings and murders, you don't love peace. You are also a purveyor of hate. Tapos pisang dalan niyo. Nagkukunwari kayo. They don't love peace. They love trouble. They love war. They love to kill one another. Yan ang gusto nila. Kaya yan ang ginagawa ng NPA. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Ayun, very solid yung pahayag ni Pastor Kibuloy. Sentimiento po yan ng sambayan ng Pilipino and yes. no less than hindi lang si pastor Kibuloy the former president president Rodrigo Duterte led the way noong nakarang linggo nang sinabi niya I will call on every farmer on every worker on every church leader on every soldier on every policeman on every business sector let us all demand accountability and transparency and audit into the funds that were given to politicians especially itong tatlong CPP party list na nag-abuso ng pondo natin for 22 years. Mabuti na lang at natapyasan sila dyan. Ta tatlo na lang na iwan. Dati umabot ng pito hanggang walo. Ma'am Lorraine, Brother Franco, your take on that very solid ground of public call and outcry led by Pastor to do an audit and at the same time challenge sa CPP and PND party list that they publicly condemn, fight, and reject CPP, NP, and the in front of the nation and the people. You know, you know what I've learned, no? In nung in my short stint in government, ano ibig sabi ng corruption? Pag nagnakaong ang isang lingkod bayan. sa kaban ng bayan, ang ibig sabihin, ninanakaw niya ang pinakamahihirap sa atin. Tama. Yung mga serbisyo na dapat napunta doon, dapat ay may eskwelahan sila, may hanap buhay, may farm to market roads, Correct. hindi napunta doon, napunta sa bulsa niya. So, Kapag ka ikaw ay magnanakaw no sa gobyerno at ikaw ay isang supposedly lingkod bayan official ka mm. ang ninanakawan mo ay pinakamahihirap sa atin at ano ba ang trabaho ng gobyerno mm. natutunan ko kay President Duterte the poor you know what sabi niya sa amin they only have government so if we do not do our jobs uh, we are creating poverty mm. and if we steal from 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 the coffers of government we are stealing from the poor this Very is what true. i learned from president duterte Tama. so how do we tie it up with ano yung nakita natin no nakita natin yung pagpaslang sa sa mga kapatid nating katutubo sarano um ng mga teroristang ito na hindi na nitong tatlong kagwang na ito na nasa kongreso mm -hmm. in, I'll, i'll go back to what we what i already believe in talaga ang pinakamalaking problema dito ay poor governance, mm -hmm. na hindi nagsilbi ang gobyerno sa pinakamahihirap nating kapatid. Kaya ganyan sila, wala silang kalaban-laban. Kasi pag binigyan, pag nagsilbi ang gobyerno ng maayos sa pinakamahihirap, aahon ang buhay nila. At sila ay marunong lumaban pagkaganyan. Hindi sila yung katulad nung nangyari sa RANO na nagsisimba lang ng tahimik, wala ng mga eh. yung mga yan biglang tumating ito mga mga teroristang ito at pinagpapatay sila at in the worst possible way hmm. no talagang nagdanak ang dugo diyan nung araw na yon so yun ang ano magkakadikit ito mga ito yeah. ang pinaka ang pinaka root cause ng insurgency ng terorismo sa bansa natin ay ang isang gobyerno na hindi nagsisilbi hmm. at ang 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 totoong nagpatapos ng CPP NPA NDF sa kanayunan ay ang pagsilbi mm. ng gobyerno na naramdaman na nila nitong mga 30,000, 35,000 na surrenders, parang for the first time yes. naramdaman nila na ah, ganito pala yung gobyerno, meron na, meron na kaming farm to market roads, meron na kaming skwalahan, mm. magbabalik loob na kami yun yun, ganun lang kasimple yun at ano yun, uh, ang PRR si PRRD, he spelled it out to us yeah. no, sa anti-FL kak noon no. if you want this, this, uh, this terrorism to end uh, by the CPP NPA, NDF, there are only two words sabi niya, good governance magsilbi tayo sa bayan at yung pagnanakaw na 'yan pinaka opposite 'yan ng good governance is such a very poor and disgusting and obscene governance what we're seeing right now we have to have to ask for an accounting the way the president yes. has asked us to